Morning. Happy Tuesday, guys. Kaya mag-edit sana ako ng vlog. Kasi sabi ko, magluto muna ako. Kasi kahapon, hindi ako nagluto. Gawa ng hindi nila kinakain. Ayun kasi ng Sunday, halos hindi kumain itong dalawa. Nakakaloka. Kung hindi ko pa pinili talaga, hindi ako nagalit-galitan, hindi kumain. Ewan kung bakit. Ayan. So, kahapon, hindi ako nagluto talaga at all. Nagtinapay lang sila maghapon. From breakfast to dinner. Ay, yung dinner pala is, bumili ako ng pastil sa, sa Pasay Food Trip. So, yung kinain nila. Kainis. So, ngayon, ayun, magluluto ako ng ng adlay rice. Ayan, kasi mas madali itong lutuin compared sa sa brown rice. Kasi yung brown rice sobrang tigas nun eh. Pero 1 cup lang kasi ako lang kakain. Ayan. At may pa nga dyan, may rice pa. Yung niluto din kapon ni Aunting Rice, hindi na naman nagalaw. Kasi hindi na ako nagluto ng ulam. Pero nagluto si Auntie ng kanin. So, yun. Pero magluluto ako ngayon ng ulam. Let's see kung kakain sila. Nakakainisin. Yan ang nakakainis kapag konti lang kayo sa bahay, guys. Unlike pag madami kayo, yung ganyan. So, meron at meron kakain ng luto mo. Itong dalawa, ewan ko, naiinis ako. Tapos si Chris, pinatayan ko na naman ng ng internet. Gawa na hindi na naman lumalabas ng kwarto. Hindi na naman sumasabay sa amin ng pagkain. So, naupok na naman yata sa laro niya. So, sabi ko kay Daddy, alas 9 pala, patayin mo na yung internet na yun, ha? Bahala siya magwala dyan, Yan. So, ayun, good morning! Bago ko mag-edit ng vlog, magsaing muna ako. Or, i-prepare ko muna itong mga, lulutuin ko. Pero kahapon nandito si Auntie, di ba, na-vlog ko. Di na rin kasi nasundan yung clips na yun pagbaba ko. At inayos ko na naman yung yung December promo namin or bare months promo namin sa RLK. So, yun. Nagawa naman. Ipopost ko na lang later. Kaya mga goals na naman yung pa-incentive natin. Tuwang-tuwa na naman yung isang district ko. Ang isa pang kagandahan guys sa adlay rice is hindi siya panisin. So kahit ilang araw na siya nasa ref, parang lang siya maglalagkit lang pero hindi panis. Yan. Naubos ko pa rin yung adlay rice na una kong niluto. Naubos ko talaga kasi sayang ang mahal yan, no. Yan. So baka ubusin ko na lang din yan tapos so, ayaw ni Daddy. Then back to brown rice kami. Kasi mas pa daw niya yung brown rice kaysa dyan na parang binatog. Parang mais. Ayan, naka-ready na yung lulutuin ko. Nakababad na muna tong pork liver sa kalamansi, bawang, cracked pepper, tapos konting toyo. Ayan, pampatanggalan sa. Kaya binabad ko muna siya sa kalamansi. And then yung potato, carrots, bell pepper, tapos bawang and onion. Ayan. Although may bawang na to, nag-pa rin ako ng bawang pang isa para masarap. Yan. Tapos pinapat dry ko lang tong itong potato para i-fry ko muna. Ayun na pala eh, nakaramdam eh. Tumayo agad siya eh. Si Jack wala pa, bunso. Pabili ako ng buko doon eh. Susundan niya si Tito Pops niya. Dapat ikaw na rin kumukuha ng mo eh, tali mo eh. Alam niya kung saan nakalagay eh. Oh? Kaso baka mang-away ng ibang aso eh. Hindi naman siya umanat eh. Kasi pag may babae kasi Ayun nga. Pag may babae, mag-ano na naman yan. Parang baning mo. Ayan. O, teka lang. Paunahin mo na. Ayan, una na siya. Yun na siya. Tapos, titingin pa at paano yan pag wala pa si Papin. Babalik yan. Pag naramdaman niya wala pa si Papin.
Oo, di ba? Sumilip ulit. Tapos itong inoki mushroom, baka tortahin ko. Kasi sayang, 1 week na to dyan sa, sa ref. Baka masira. Kaya para may option. So, ayun na nga. Tortahin na natin yun, guys. Kasi baka masayang lang. Yan, naganon ako ng 2 egg, garlic, onion, pepper, tapos salt. And then, lalagyan ko na itong corn tuna para may, may protein. Yan. Actually, to guys? Pagkain siya ng, low carb na siya. Ayan, sa mga naglo-low carb yan. Teka, wala akong tinitor. Ito na lang. So, low carb meal na to. Yan, si egg. Although may salt siya, pero konti lang naman. Hindi naman tayo, talagang strict na low carb. Yan, tapos, syempre, yung yung corn tuna. Yan. Kasi si daddy kumakain niya ng inoki. Huwag ko lang si Chris. Teka lang, ang hirap. Tinanggal ko na pala yung kuko ko nung Friday yata. Pinatanggal ko na. Kaso, ayun lang, kapag after nung polish na, sobrang lumipis ulit yung kuko ko. Ano ba yan? Wait lang. Ang hirap. Diba? Ang hirap-hirap mag-vlogelya na isa lang ang kamay. Pero hindi ko ubusin kasi ang dami. Dapat pala yung maliit lang ang binili ko. Or same lang yung laman nito nung bilog na flat. Pwede rin ubusin ko na. Pero mamaya na. Kasi pag hindi kumain si Chris ng inoki mushroom, pwedeng ito, torta. Yan, pwede na siya doon. Yan, ni-slice ko lang sa guys, sa 3 yung inoki mushroom. Yan. So, sakto na siguro yung egg na yan. Tortang inoki. Done. Next, yung na guys. Aray ko po. Wala, pasok na ako. Pang igado. So, ipa-fry ko muna tong potato. Lahat sila, ipa-fry ko muna. Ayan, na-fry ko na sila guys. Kaya, mag-saute na tayo ng garlic and onion. Bango. And add natin yung marinated liver. Tapos, mag-add tayo ng bay leaf, pantanggal lansa. Dalawa lang. Yan. Ayan, luto na guys. Sobrang bilis lang. Kala mo, hinahabol ako sa sa paglagay ng mga ingredients Ayan, since luto na yung potato, carrots, tsaka bell pepper natin. Inano ko na siya. Inalo ko na din siya. Tapos pinatay ko na agad yung apoy. Kasi yung init niya is maluluto pa rin yung liver. So, tingnan natin. Sana hindi hindi malutong-luto. Kasi gusto ko dito half cook lang Yung malambot talaga. Let's check. Yung gusto ko. Ang lambot. Ano pa? Sarap. Yes, maybe. Hawa ko. Dapat inom ako ng vampire shot. Fave ko yun yung vampire shot na yun Kaso, mamaya na pagkakain. May buko pa naman dito Tapos may panibagong dalawang kapatid ko. Kakaalis lang. Buko muna tayo. Kasi ito kahapon binili ni Rico. Para kay daddy at nayu-UTI na naman. Sarap.
Ako nagtimpla nung ano ngayon, nung shake. Ayan. Buko muna tayo ngayon. Tapos na rin ako magluto. Kaya mag-edit na muna tayo bago kumain. Sinalin ko na para ready na mamaya. Bababaan ko din kasi sa store. Yan, sa Boys. Yan. Diba? Kain tayo. Lunch. Ayan, yung sinaing kahapon ni auntie. Hininit na lang. Yan. Yung igado. Tapos yung tortang inoki. Sa akin yung ano. Binatog rice. Binatog rice. Ayan, konti lang inano ko. Para sakto. 2 kainan. Ngayon, tsaka mamayang dinner. Binatog rice. Bilog-bilog talaga. Parang baby corn rice. Ano? Tsaka iba yung protein niya, ano? Parang mais nga. Na puti. Mm. Wala, compare mo sa ano, sa rice, guys. Ayan. Ganyan yung Comparison. kulay. Mahaba. Bilog-bilog. Tsaka mas white talaga yun sa rice. So, yun. Pray. Kami lang yung daddy. Blessed, O Lord, in this your gift that you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Okay, wala siyang shirt kasi mainit. Lamig dito sa Pilipinas. Burr months na actually. Pero, Umuulan pa. burr months? Dapat yung umulan eh. Oo, nag-uulan. Hindi ulan na ano. Talagang ano pa rin. Tag-init pa rin. Grabe yung init. Inoki. Tinukit ako naman. Tortang inoki. Kasi sayang eh. Baka masira na yung inoki dyan. With tuna. Kumain na natin. Hindi ka rin nakabili na ito. Harapin. Harap. Harap. Yan, igados. Bagong recipe sa inoki. Side dish lang na ano, jalapeno. Perfect! Yan. Perfect. Perfect. Hindi lalabas yun ng ano, ilang araw. Pinagalitan ko eh. Hindi ka. Sinampot siya ko. Gusto yung pawala ng internet ng 6 in the morning. Hindi lalabas. Number 1, budolera. Si Shane. Fries! Nakababa ko pa lang eh, no? Nabudol mo na naman agad ako. Nakita niyo yun sa likod ko eh, fries eh. Fries daw. Fries. Tapos, hindi na pa-order na naman ako. Ay, ganda yan oh. Show them your ano. Ay, uy, wow! Nagpakit po. Wow. Ganda? Ganda hair? Ganda hair, Shani? Ganda hair? Macy? Tingin mo dali. Show mo sa guys yung hair mo. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Ah! Wow, uy. Cute eh. Ay sus. Ay sus. Naman talaga. Gawin mo pasiklab mo, makabudol ka lang eh, no? Yan, dito na ako sa store, guys. And ayun nga, budol agad si Shane. Makdo. Uy, may binok ba ako? Oo nga pala, meron. Hindi pa tumatawag. Di batang masaya na naman po. Hipan mo muna kasi, baba. Hipan muna. Hot? Hot? Hilig sa fries. Oh, mainit na naman. Kasi hipan mo muna. Tinatapon mo tuloy. Hipan mo na.
Blow! Blow! Yan, blow! Blow, yan! Blow! Blow! Yan! Squidward. Kahilig sa fries. Kalimutan ko palang yan na walang salt. Huwag lagyan. Blow ha, blow, blow. Gravity ang aking Pesla. Nagmamantika. Walang touch up eh, no? Nasa lang naman kasi ako. Nasa shop. Ayan. Hiya mo na. Gihilamos na rin naman tayo. Sabihan ko lang si daddy kumain. I mean, sasamahan, hindi sasabayan kasi nagmerienda kami sa sa baba. Order ako ng ano ba yan? Yung ginagawang butchiron. Ano tawag dun? I forgot. Teka. Loading. Ayun, proben. Nag-order ako tapos pinerienda namin. Tapos sinabayan ko ng kape. Yun, busog na ako. Actually, parang na-impacho nga ako eh. Ito pa yung kanin kanina. Ano ba to? Kaloka talaga sila, hindi kumakain. Ito yung niluto ko. Buti binigyan ko sa sa taas. Kila nene. So, ito yung proben. Bago gustong papaki ni Chris. Pinahati ko na lang kasi baka mamaya ayaw din. So, at least konti lang masasayang. Yung isang tab, kinain na namin sa store kanina. Tapos ito yung sasalin ko na lang yung rice ko. Adlay rice para bukas pa to. Feeling ko, 2 kain ko pa to guys. So, diba, ganyan lang ako kumain. Konti-konti. Then, nag-order ako sa Facebook netong tulingan. Ayan. Kasi ang hirap pagkagagawa din ako. Kumbaga, nagka-crave lang naman ako. So, bumili na lang ako kasi pag gumawa ka, di rin nila kakainin. Tapos, yung mga boys kasi hindi na kumakain ng tulingan eh. Ayan. So, isang ginataan. Saan ko ba ito in order? Ayan. Sa Makati lang to eh. Batangan. Humbang tulingan. Ayan. Taste of tradition. So, isang ginataan. Ganyan. Parang ginagawa din namin. Tulingan. Tapos, yung isang sinaing. Ito yata bago pa to kasi maligam-gam pa pagka-deliver eh. Ito yung sinaing with kamyas. Ayan. Medyo maharlika lang siya kasi isang piraso is 240. Ito, parang 300 ata to guys, yung ginataan. Diba? Ang mahal. Pero okay lang kasi naintindihan ko at mahal din naman yung mahal yung gata, mahal yung gulay, yung ricado, and then yung fish. So, huwag tayo magreklamo. Kasi alam nating mahal lahat. So, okay na. Pang 1 to 2 servings. Yan. So, bukas kainin ko itong ginataan. Feeling ko talaga iniimpacho ko guys. Sakit na tiyan ko bigla. Proben lang naman yung kinain ko. Tapos kape. Ayan. And then isang basong malamig na tubig. So parang nag-aaway-away na sila sa ko sa tiyan ko. Yan. Kaya kailangan kong kailangan kong mag-tsaa. Siguro. Pero mamaya na. Bago matulog. Yan. Sabang ko na sa ako kumain. Excuse me. Ayan, digay lang yata siguro. Ang kailangan. Ang kainin niya. Ano lang. Diba? Sobrang lungkot kapag pagka konti lang din kayo sa bahay. Unlike nung nasa Don Carlos kami, marami kami, kahit na maingay, magulo, masaya. Hindi katulad na ito na 3 lang kami. Yung anak ko pa is laging nasa kwarto din. Mayroong lumabas. Pagkain lang. Pag-trip niya lang. Hindi pa sumasabay sa amin. Yun. Lungkot. Kaya, guys, yung mga kere pang mag-anak dyan, mag-anak kayo ng mag-anak. Para masaya. The more, the merrier. Mas magulo, mas masaya. Ayan. Kasi, sabi ko nagsisisi ako eh. Kasi, nung nakwento ko na ata sa inyo noon na high school is inanuan ako, parang hinulaan ako na ikaw hindi ka makatapos ng high school, magkakaanak ka agad. Grabing iyak ko talaga nun guys, kasi talagang seryoso siya, natakot pa ako sa mukha ng lalaki, sabihin ganun. Eh, wala naman akong ginagawa, nakita niya lang ako, parang sinabihan ako na ikaw, hindi ka makatapos ng high school, mabubuntis ka ng maaga, sabi sa akin ng ganun. So iyak ako ng iyak. Sabi ko, hindi mangyayari yan. So, alam ko lang, naglandi ako ng maaga, diba? Charot. Na joke lang. Ayun.
Kasi ang hirap pag ano eh. Yan, ganyan, may sariling mundo na. Colors. So, si ano na lang, mga pamangkin ko na lang ang kasiyahan ko. Yan, tutuloy yan si Shade, si Lucas, si Lucia. Sayang nga si Gigi wala eh, nasa probinsya. And speaking of Gigi, sana makauwi kami sa December kasi, ngayong December kasi magpapabinyag daw si Japong doon sa Bicol. So, yun. Talagang kinakabagan ako guys. Pero in fairness, kahit oily siya, ganda ng ano ko, diba? Ng skin ko. Ayun, and speaking, hindi naman ako nakakuha ng skin glow. Wala na akong wala na akong cream. Ang ganda talaga nun. Ang gandang guys, ituloy-tuloy. Swear, the best rejuvenating set na na-try ko. Sige, ang tagal mo nito asawa ko. Ang dami ko nang dinagdan, di pa rin lumalabas. Grabe na naman yung pimple ko na yun. Uy, galit na galit. Puro sa baba. Ano ba ayun, nakapag-ilamos na ako guys. Kaso, wala, nakalimutan ko nga kumuha ng Gold Rejuve. Yan, kahit sana yung ayun, paubos na rin pala yung yung toner ko eh. Yan, kasi ito, dry na to eh. Yung pa-expire na kasi to. Pero ginagamit ko pa, diba? Kaya pa to. Makaka pa to ng pimple. Yan. Tatanggal niya pa yung pimple natin dyan. Makaka-dry pa yan. Grabe yung init. Dali, maligo ka na. Kapag bukas na ng aircon. Ibang init ngayon. Grabe ang alinsangan na ewan. And the world's gonna know your name. Ang gulo lang ngayon no? Ng politics, nakakaloka. Ang daming panggulo. Parang telenovela sa ang daming twist. Kainis. Ayan. Ayan, nakikita nyo yan. Ano na, sobrang dry na talaga. Ayan, hindi pala yun. Yung cotton buds. Kuha lang tayo ng yung makakaya pa. Ayan. Imasilya natin yung pimple dyan. Kulit ka. Ayaw mo akong tantanan ha. Yan. Kamasilya yung mga active dyan, pimple. Tapos, konti lang dito sa bandang walang pimple. So, hindi ko makalimutan bukas. Makakuha na nito. Ayan, mag-stick talaga ako dito sa sa Gold Rejuve. Kasi ito lang ang best friend ng ko. Ng face ko. Although yung iba effective naman, pero ayun, paulit-ulit ko na sinasabi sa inyo yung kung bakit Gold Rejuve mas nakakaangat siya sa iba. Yan. Tapos na. Ano na tayo? Pahinga na naman kasi bukas, Wednesday na naman agad. Ang bilis. Yan. And then sa Friday, baka magpa-vaccine yung mga bata kasi pwede na daw mag-walking, sabi ni Ate Remy. Kailangan ko lang i-check kung may si Christian, may birth certificate. At yun ang requirements. So, yun lang guys. Good night. See you tomorrow. Good night, Daddy. How are you? Naku, para kang para kang taong hindi ka makita. Bye.